Magandang umaga mga adik sa motor. Nandito po tayo sa ating bagong video ngayon at mag-unboxing po tayo. Ito po yung katuloy nung last video ko na maghahanap tayo ng murang pyesa. Fortunately, sa pag-iikot natin dun sa dito sa aming lugar, may nahanap akong rim na alloy na kasing quality niya yung mga original pero half the price yung pagkakabili natin. Kaya tara, samahan nyo ako at i-unboxing natin ito ngayon. Ay ang Han Racing Monkey Professional. Ito po ay made in Thailand kasi wala naman po tayong mahanap ngayon ng magagandang piyasa kung hindi galing sa Thailand. Sabi ko nga po doon sa video ko nung una, hanggat maaari sana hindi tayo susunod sa Thai look. Kaso lang, puro Thailand, halos lahat ng piyasa ngayon. Kaya binili natin itong rim na to dahil sa quality niya. Tsaka mura kasi. Parang sobra yung quality niya dun sa presyo niya. Kaya na-convince ako na bilihin to. At ipapakita ko sa inyo at kung ano yung dapat nyo mga tignan kung bibili kayo ng rim, kahit anong brand pa yan. Kasi sa akin, wala sa brand yung rim na sa quality ng pagkakagawa. Meron kasi minsan, sasabihin nila, oy, original yan, ganito yung brand yan, ganyan yung brand yan, pero factory defect, pangit yung pagkakagawa, parang hindi sulit yung binayad mo. Kaya ito pong binili nating rim, broken size po siya, yung harap niya 1.2. Tsaka yung likod niya 1.4. Basically ito ginagamit to pang drag race at pang show. Sa atin po pang daily use at nagbabalak po din tayong sumali sa show. Pwede rin po ito kasi sa quality nito maganda. Tsaka iwasan nyo na lang yung lubak o mag-angkas ng mabibigat kasi yung pagbengkong ng rim nakadepende na rin yun dun sa ano, mag-a-align o yung mag-aasinta sa rayos. Kaya tara, buksan na po natin. Para makita po natin yung klase niya. Itong box niya, basically ano, normal na box. Buksan mo, at ito na po yung rim. Wala na siyang mga cheche-bureche. At bubuksan, tatanggalin na po natin ito. Para makilatis natin. Balot siya sa bubble wrap para hindi siya magasgas. Ito yung masarap gawin ito pag nakatungangakad. Ito na po yung rim. Ito po yung 1.4 at 1.2. Ito po, ganito po yung diferensya niya. Ito yung manipis, ito yung sa harap, ito yung sa likod. At kung makikita nyo po, makapal siya. Pinagkumpara ko nga po ito sa isang brand na original na mahal. Magkasing kapal lang po sila. Yun po ang una nyong titignan kung bibili kayo ng rim. Kahit anong brand pa po yan, tignan nyo yung kapal niya. Minsan yung mga sobrang mura, siyempre hindi siya ganong kakapal. Saka ang isa pa pong pinaka-importante ay yung dugtungan niya. Ito madalas kong nakikita sa isang brand na original. Hindi ko na lang babanggitin kung anong brand nun. Halatado yung dugtungan niya. Parang may bengkong pa siya. Ito po wala. Ito yung dugtungan niya. Kung mapapansin niyo po sa camera, flawless. Halos flawless siya. Kasi minsan kahit gaano kagaling yung mag-a-align, ito yung gagawin nilang dahilan na kung minsan may palag, sasabihin nila, ay yung sa dugtungan po niya yan. Ito po, ewan ko na lang kung magdadahilan pa siya. Kasi wala po talaga siyang dugtungan. Ito po, mayroon po siyang brand sticker sa rim. Magkabilaan po yan. Tapos may nakalagay na made in Thailand. May naka-engrave po
Yan. So, nakalagay made in Thailand. Kaya kahit mawawala yung sticker, meron siyang brand pa rin na nakalagay. Yan. Ganito rin po dito sa 1.2. Makapal din po siya. Tapos, hindi mo rin po mapapansin yung dugtungan niya. Halos wala. Kung hindi mo lang talaga sa bubusisiin, hindi mo alam kung nasaan yung dugtungan niya. At ang problema ngayon dyan, hindi ko siya mahanap. Try nating hanapin kung nasaan yung dugtungan niya. Ito. Ito po yung dugtungan niya. Mapapansin niyo po ba sa camera? Ito po yung ito yung ginusto ko dito sa rim na to. Tapos mura pa siya. Makapal. Tsaka hindi mo makikita yung dugtungan niya. Yun po yung tips ko sa inyo kung bibili kayo ng rim. Di bali po sa brand. Kasi minsan yung brand sa kayabangan na lang yun eh. Ikumpara niyo po yung maraming rim na mura na halos parehas lang sila nung original na brand. Ito po halos kalahati yung presyo niya dun sa original. Yung kilala na original na rim. Maraming salamat po sa susunod po ulit sa ating mga cheap motorcycle accessories na mahanap. Bago natin ito ikabit sa ating motor, i-review pa po natin. Bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano tayo makatipid at least durable. Maporma na, durable pa rin yung pyesa. Kaya, suporta lang po sa ating video. Click subscribe, tapos like, notification bell. Huwag niyo pong kakalimutan. Salamat po.